Ano oras na, sis? 5. 5 o'clock na. Hello, Ice! Hello, my Kati! Hello, Be! Kami ay namundok. Dito kami. Hi, sis Joey! Hi, mga sis! Sis Ruby. Akit ka? Tapos doon tayo mag-CR sa ano, doon. Doon, malayo pa. We are in akit ka, sis? Oo. Hindi na. Ikaw lang. Picturein kita sa phone mo, okay? Wala ko tang phone pa. Pag yung iba ka, para hindi siya, no? Oo. Ha? Wala. Elevator pa talaga. Elevator pa talaga. We are in Kagubatan. Gangsa Truck, Bukit Shelter, Chestnut Point. Maakit na sis Ruby. Sis Ruby! Maakit ka na, okay? Kita ka dyan sa may sa taas pa. Hindi kita kita dyan. Akit ka pa sa taas. Hindi. Akit pa sa taas. Okay. Nakita na kita dyan. May kauti si Rubik lang. Okay. Wave. Go up more. Oh, 5 ano na, alas 5 na. Kaya ang sarap na ng hangin. And she's still up there. Oh, she's upstairs already. Up. Hello, Sis Ruby is there. Hi, Sisi. Say hi. Okay. Got it. One more. Hindi na. May picture na ako dyan. Baba na. 这边出去是另外一边，可以爬爬。Bumababa ka na, sis. Okay, baba na.
Sis Roby is coming down. And we are here in this Chestnut Nature Park. We are going inside the hiking trail. Nice? Okay, hindi to sa harap. Sa may ano. Mayroon na. 1. Okay. Let's go. Oo. Dito ang CR eh. Kasi doon wala na rin doon mga biking ano na doon. Biking trail. Ang taas ko pala. Yung kita mo sa taas. Ay, Yung nakapula ikaw yun. Yung nakapula ikaw lang yun sis. Dito tayo sa loob. Hiking trail. So we are entering hiking trail. On the other side is the biking trail, which is we are not allowed to enter in that side. And yeah, we are going this side. Here, hiking this side. Hiking is in this side. Go, go! Pasok! Wala. Wala. Ayain na. Inihaw. 5:30 na rin pala. 5:30 na? Pagdala niya ako, dito kami sa wakas. Oo, sige. Sis, madilim-dilim na rin. Pero nasi-CR na talaga ako. Pero dito maraming ano dito. Wala namang ahas. Mga squirrel lang sis. At saka may baboy ramo dito. Saan? May baboy ramo. May baboy. Oo. Sis, bilisan mo yung lakad at madilim. Faster, no? We are entering the wrong way. Where are we, sis? Naliligaw ba tayo? Are we in the right way? Or we are in the wrong way? Where are we now? Baliktarin ang damit pag maligaw. Where's the squirrel? Where's the squirrel? You know, sometimes there's squirrel squeaking anywhere. Huh? Ayun ang tour guide ko. Kaway-kaway. Yeah, I am the tour guide. Just follow me and we are in the wrong way. Oh my gosh. Oh my gosh. We are in the forest, guys. Hello, be. Aisa. Ayos, tingnan mo, ayos. Dito kami sa kagubatan.